Tinawagan ko ang Espiritu na papasakit sa taong ito, saan ka man natulog. Al-Adi sa Tasamara, Yagsuwa, Siya sa Mga sa Kapitid. Hobi siya rayi, bibiri niya bibiri. Sikot ko study mo, sitihin focus mo yung tuyong Risa pang-araw sa ating kasama. In the basic at hindi nyo na sumundi, Oriel Pinigil. So, tinawagan kita para gamutin mo ito, ha? So, kapisan mo kung katawan para hindi kita mapahirapan. Sige, tinawagan kita para gamutin mo ito. Anong linagay mo sa katawan niya? Ha? Lamig? Ha? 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 Sige, bilisan mo. Bilisan mo. Kapisan mo. Buong katawan. Bilisan mo. Buong katawan niya. Gamutin mo lahat. Gusto mong ibalik ko yung ginagawa mo? Ha? Sagot. Gusto mong ibalik ko yung ginagawa mo? Ha? Sige, ito sa buong katawan. Sa ulo. Dibdib. Likod. Hanggang sa tiyan. Sige. Tanggalin mo yan lahat yung linagay mo. Ano ka? Matanda ka? Ha? Sagot. Matanda ka? Ha? Matanda ka gumagawa? Ha? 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 Ano ka? Matanda ka? O bata? Sige, tusan mo muna ka. Nahihirapan ka rito pagka hindi mo pinagaling ito. Kuminsan hindi nakakatulog. Alabasin mo yung espiritu niya sa buti, ha? Ha? Ikinulong mo yung espiritu niya. Kaya pagalingin mo ito. Baka lahat sila kinakargaan mo, ha? Ha? Hindi, bilisan mo. Iagis mo lahat. Nilagay mo. Okay, agis mo, buong katawan. Tanggalin mo yan, nilagay mo sa katawan niya. Ano ka, babae? Ha? Sagot. O hindi? Ha? O hindi? Ayaw magsalita. Mahirapan kita. Ha? Ano ka? Ha? Ano ka? O manggagamot ka na? Ha? Baka pinaan mo na ito eh. Sige, tanggalin mo. Ano ka? Ha? Ano ka? Babae ka? Ano ka? Ha? Ha? Ano ka? Ayaw mo magsalita. Pag hindi mo tangkalan ito, ako mo kakalawan mo. Ha? Sagot. Tanggalin mo ito? Opo, hindi. Ha? Opo, hindi. Matigas ka. Ano ba? Tumutulong ka sa tao, hindi? Ha? Ha? Tumutulong ka sa tao, hindi? Ha? Kahirapan kita pag hindi ko magtatanda.
tanggalin mo lang. Palagay ko. Hindi ko kaya yung bukas ako pumunta ng iba. Isama ko mo sa salita. Kung ba. Okay, tanggalin mo lang yan. Ibabalik ko sa'yo. Ha? Huwag mong sabihin na manggamot ka, marunong ka, ibabalik ko sa ginagawa mo. Hindi ka makakabangon yan pagka kung gumawa sa'yo. Ha? Kantaran mo ito, ha? Pati yung mga manugang ito, ha? Kantaran mo, ha? Alisin mo lahat yan, ha? Alisin mo lahat yan. Huwag kayong maglilinlang. Ha? Okay, bilisan mo. Hindi ka natatakot sa Diyos sa ginagawa mo. Ha? Okay, bilisan mo. Ginagawa niya sa mundo. Okay, tanggalin mo lang. Gusto mong patayin kita? Ha? Huwag mong sabihin na kaparehas mo ako. Magkaiba tayo. Ha? Magkaiba tayo ng landas. Kung ikaw naglilin lang, ako nagpaparusa ako. Ha? Natakot ka sa Diyos sa ginagawa mo. Ha? Ha? Wala na. Dalas mo na lahat. Walang matindi ito eh. Ayaw magsalita para sa gano'n. Hindi ninyo malalaman. Ano kinakikita mo? Hindi, ako nang malalaman. Usap na lang tayo. Okay, isa mo. Ikinulong na ng Espiritu nito. Nakahulong na. Kaya ako magpapalabas na. Magtutulong tayo. Tulong tayo, ha? Kasi pagka hindi palabasin yung Espiritu nito, tayo natin. Siya na sinasabi niya. Okay, isa mo. Oo, siya nga idudulot niya. Nagagawin ko. Mahirap ito. Kaya ako naman bahala sa inyo. Ako naman ang magpapalabas yung Espiritu nito. Babalik ko naman sa mga gumawa. Ano, tinanggal mo na. Ha? Tinanggal mo na. Naturingan ka pang manggagamot, ganyan ka. Ha? Manggagamot ka, magkulang ka. Ha? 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 Tanggalin mo lahat yan, ha? Ako ang makakalabang mo ngayon. Palabasin mo yung espiritu ng mga manugang na dyan, ha? At kung makakalaban mo tayo magtotoo. Ha? Hindi. Bibigyan kita ng ilang araw, tanggalin mo yan. Gusto ko ngayon, tanggalin mo na. Ha? Ha? Ilang minuto na? 9. Ha? 9. Hindi, tanggalin mo. Sige pa. Alisin mo lahat yan. Napakatindi mo. Mapaglinlang ka na espiritu ka. Matakot ka sa Diyos sa ginagawa mo. Huwag kang mamamatay. Pero ikaw papahirapan ko ngayon. Pag hindi mo tinantanan nito, ibabalik ko yung ginagawa mo. Ha? Kunin mo yung altar. Hindi, kunin mo yung altar pagka. Dito ka sa kabila. Okay? Okay, bisa mo.
Wala na. Tinanggal mo na. Ha? Tinanggal mo na. Bibigyan kita ngayon ng karamdaman. Ha? Ha? Sagot! Bibigyan kita ngayon ng karamdaman para tanggalin mo yun. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Moises, Diyos ni Isaac, na tumutugod sa ulo ng mga demonyo. Haring walang pinagmulan at hari ng punong pinagmulan at hari ng lahat ng hari. Isyum, isum, sisum, tiksum, trenisim, teknisyum, rikyum, purik, rikyum, oksyum. Mamamatay ka sa ginawa. Oh, sin. Oh, ayos ka lang. Ha? Dasal ka. May karamdaman eh. Relax ka lang. Get selfie. Get that. Oh, dasal ka lang.